Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video, dito po kami sa Palacat River at napakaganda po itong lugar na to. Ayan, maganda po yung river. Ayan, malinaw po yung tubig. Ayan, napakaganda po ng pag pumunta po kayo sa mga Tarim Pangasinan. Ayan, matatagpuan po dito yung Palacat River po. Ayan, yung kalimutang magdala ng medical certificate. At the same time, at 10 pesos per head po ang kailangan para makapunta po dito sa Palacat River ng mga Tarim Pangasinan. Dito lang po siya. About siguro 1.5 hours. Ayan, biyahe papuntan dito mga Tarim to Ordaneta. Ordaneta to mga Tarim, I mean. So, kung gusto niyo pong pumunta, ayan, maganda rin. So guys, dito na tayo. So kailangan po ng health certificate bago makapasok po doon. Same time may 10 pesos na entrance, I think. So malapit na tayo. Ayan. May entrance na 10 pesos per person. Ayan. Ano po? Walang signal dito, dead lahat. Sabi sa inyo. Batay. Jay, pinastahan tayo. Tawiran mo yung aking kitchen kag dulo. Sana may isda lang.
isda pa yan, mas maganda pa eh. So doon daw yung malalim. Ayan, doon daw yung malalim. At dito yung mababaw lang. Pwede maligo. Tapos doon yata yung daang kalikasan. Ay, doon banda. Doon banda yung daang kalikasan. So nandito na yung destination natin. Ayan, parang Karayan siya. Pero ang linaw po ng tubig. Ayan. Grabe. Sarap maligo guys. May mga cottage. Ayan, mga cottage po yan. Ayan, Hubo It's Cottage. Ayan. Iniisip ko kung ano yung pangalan. So yung cottage po natin. Ayan yung hanging bridge. Di ko alam kung nakakatakot daw yan. So guys, dito na tayo sa ating destination. Ayan, parang yung ilog siya pero maganda po siya. At saka may hanging bridge po. Try po natin pumunta doon sa hanging bridge kung ano po experience. Ayan, samahan niya ako guys. So pupunta tayo. Try natin akyatin. Ayan, yan, nakakatakot. Ayan. So nanginginig ako guys. Ito po yun. Ito yung daanan sa hanging bridge guys. So para kang mahuhulog. Puro parang kawakawayan lang. Grabe, nakatakot naman. So padaanin muna natin si kuya. Ito yung babala, huwag paglaruan ang hanging bridge. Ayan, 2 hanggang 3 lang ang pwedeng sabay tumawid, bawal tumalon. Ayan, sa 2 lang. Dito yan guys, sa likod niyan is yung daang kalikasan dito sa sa mga tarim. Ayan, pwede dinadayo po dito, dinadayo po siya. So try po natin maglakad. Experience. Grabe. Nakatakot guys. Kawayan lang siya ha. So sumasayaw. Nadaanin ko muna si kuya bago ako dumaan. Kasi parang nakakanginig po. Ng tuhod. Ayan. Shit. So hindi ko alam kung kaya natin to. Nanginginig yung tuhod ko. Pero okay lang. Tawid lang tayo. Ayan. Para kang dinuduyan. So mahirap.
makatawid tayo sa ano, sa hanging bridge. Ayan na po. Kaya kasama pa ako isa. Ayan. Aanginig ng ano ng tuhod sa gitna. Grabe. Nakakatakot. Nalit lang siya pero parang hindi siya matibay. Kasi made in kawayan lang. Ayan, made in kawayan sa yung kuko lumber. Then may mga ito, bakal. Kasi ito po sa kanang hanging bridge. So, kakatakot talaga. Ayan guys, sira pa yan. Ang hirap maglakad. So, ayan. Nandito na tayo sa dulo. At, ayan. Natry na natin tumawid sa hanging bridge. Nakatakot. So ayan guys, may mga mataas pa yung bundok dyan. Ganda mag-hiking. Try natin pumunta doon sa doon sa banda doon. Kung anong mayroon. So nanginginig ako sa yung tuhod ko nanginginig sa tulay kanina sa hanging bridge. Sobrang sobrang nakakatakot talaga guys. So ayan nga. Ganda yung puno. Hindi pa yung daanan. May baka doon. Ganda ng bulaklak niya. Ngayon ako nakakita niya. Dito po ano to. Ganda siya. Kaso may mga malalaki. Grabe. Kala ko may ahas. Hindi pala ahas. Kala ko ano yun. Explore natin guys dito. Oh, ganda na ito ha. May ano ba ito? Pababa po. Parang puno. May ahas dito. What? So guys, dyan po sa kabila yung mga cottage and so doon po kami sa tapat niyan. Yun yung cottage po natin. Ayun. Maganda siya guys.
Galang dami ka kanan tayo. Dagol. The gold na. May gold daw eh. Jumping sa akin. Nakatiliw na eh. Man, may gold po ako nakita. Bato na may diamond. Ayan, may gold po oh. Ayan, may bato daw na may diamond. Patingin. Ayan. Diba? Ito, ang ganda na ito oh. Ito. Bato. Brown. Bato na darat.